Magandang umaga, Pilipinas. Maaksyong umaga sa ating mga kaaksyon. Araw ho ngayon ng Miyerkules sa ika-26 sa buwan ng Enero taong 2022. May init at komprehensibong mga balita sa inyo sa DWCM Action Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Action Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga balitang panlokal, potential private armed group sa Pangasinan mahigpit na binabantayan ng kapulisan. Samantala, 20 mga pulis sa Pangasinan iniimbestigahan ng PNP Internal Affairs Service ayon sa PPPO. Department of Labor and Employment Region 1 namigay ng cash aid sa mga displaced workers na apektado ng implementasyon ng Alert Level 3 system. Motorsiklo sumalpok sa kasalubong din na motorsiklo, isa patay, 3 ang sugatan. Magsasaka nahulihan ng baril kulong. Para naman sa ating balitang nasyonal, stealth Omicron nakapasok na sa Pilipinas ayon sa DOH. Bakuna sa edad 5 hanggang 15 sisimulan na sa February 4. At para naman sa ating foreign news, Pfizer BioNTech sinimulan na ang trial ng kanilang bakuna laban sa Omicron variant. At sa ating balitang showbiz, nako, Jam Magno shook sa pagkakasuspinde ng kanyang Twitter account. At para naman sa ating sports news, PVL iniilalaban sa SEA Games. Muli, DWCM Action Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Action Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang panlokal. Bagamat wala pang itinuturing na mga lugar sa Pangasinan na posibleng maisailalim sa election hotspots, patuloy na minomonitor ng kapulisan sa lalawigan ang isang private armed group sa probinsya. Sa programang Pantungtungan Tayo ng Philippine Information Agency, sinabi ni Pangasinan Police Provincial Director Colonel Richmond Tadina na patuloy pa rin nilang binabantayan ng season group. Ayon sa kanya, na downgrade na ang klasifikasyon ng grupo bilang potential private group dahil nawala umano ang ilan sa mga miyembro nito. Sinabi ni Tadina na mula sa mga miyembro ng season group, 2 sa mga ito ang namatay habang 8 naman ang naaresto. Bagamat na ibaba na ang klasifikasyon ng nasabing grupo, hindi umano ito dahilan upang magpakampante ang kapulisan, lalo pat ang 4 sa mga miyembro nito ay nananatiling at large o nagtatago. Magugunita na tinukoy ng PNP ang season group bilang pangunahing responsable sa patangkang pagpatay noong September 11, 2019 kay dating Pangasinan Governor Amado T. Espino Jr. Sinabi rin ng PNP noon na ang mastermind sa pag-ambush sa convoy ni Espino sa barangay Magtaking, San Carlos City ay si dating board member Raul Sison na namatay dahil sa COVID-19. Samantala, bukod sa season group, patuloy din umanong minomonitor ng PNP at ng 702nd Infantry Brigade ng Philippine Army ang mga politiko sa lalawigan na posibleng merong kakayahang bumuo ng private armed group. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Samantala, mula sa 3,200 na puwersa ng kapulisan sa Pangasinan, nasa 20 lamang sa mga ito ang iniimbestigahan ng PNP Internal Affairs Service. Sa isang panayam, sinabi ni Pangasinan Police Provincial Director Colonel Richmond Tadina na ang nasabing mga pulis ay sumasa ilalim sa evaluation ng PNP dahil anya sa ilang lapses sa kanilang pagganap sa tungkulin. Bagamat hindi na idinitalya ng opisyal ang pagkakakilanlan ng mga pulis, sinabi niya na ang isinasagawang investigasyon ay pawang administrative cases lamang o job-related incidents. Ayon sa kanya, wala naman umano sa mga pulis na nabanggit ang iniimbestigahan dahil sa pagkakasangkot sa mga illegal na aktibidad. Kung susuriing mabuti, sinabi ni Tadina na ang nasabing bilang ay maliit lamang na porsyento sa kabuang bilang ng mga pulis sa lalawigan. Kaugnay nito, hindi umano ito nakakaapekto sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa buong probinsya. Hinggil dito, inihayag pa ng opisyal na hanggang November 5 ng nakaraang taon wala pa umanong na-demote, na-suspende o na-dismiss mula sa serbisyo. Matatandaan kasi na iniyayag kamakailan ni PNP Chief General Jonardo Carlos na mayroong higit 5,000 mga pulis sa buong bansa ang na-dismiss sa serbisyo dahil sa ilang mga paglabag na mayroong kaugnayan sa internal cleansing program sa hanay ng kapulisan. Karagdagang balitang panlokal, kapansin-pansin ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bayan ng Infanta.
Kabilang sa naitalang kaso ang 16 na Rural Health Unit personnel sa bayan na tinamaan ng COVID-19. Dahil dito, matinding naapektuhan umano ang operasyon ng RHU. Sa kabila naman nito, upang magpatuloy ang serbisyo nitong Lunes, lahat ng LGU Infanta Municipal Ambulances ay magagamit lamang sa emergency cases tulad ng hirap sa paghinga, heart attack, severe diabetes, dialysis, surgery, deliveries, gunshot or stab wounds, vehicular accident at iba pa. Sa pinakalamalapit lang din na medical facility dadalhin ang pasyente para sa agarang paggagamot. Nilinaw din ng LGU Infanta na walang magaganap na scheduling of ambulance trips para sa medical check-up at follow-up check-ups. Case-to-case lamang din ang gagawing pagpayag sa pagsundo sa pasyente para ma-confine sa ospital. Takdang magpamahagi ang Department of Labor and Employment o DOLE ng cash aid na 5,000 piso sa mga manggagawa na na-displace, nasuspende o natanggal sa trabaho dahil sa implementasyon ng Alert Level 3 o AL3 sa iba't ibang lalawigan ngayong buwan ng Enero. Nitong araw ng Lunes, January 24 ay binuksan ng DOLE ang aplikasyon para sa ikatlong wave ng COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP sa gitna na rin ng pagsabi ni Labor Secretary Silvestre Bello III sa di matatawarang commitment ng DOLE na makapagbigay ng hakbang upang mapagaan ang epekto ng pandemya sa labor sector. Ang CAMP ay ang safety net program ng DOLE na nagnanais na magbigay ng one-time financial assistance na 5,000 piso sa mga apektadong manggagawa sa formal sector. Sa Region 1, nakipag-ugnayan ng DOLE Region 1 of DOLE Regional Office 1 sa mga establishmento na naapektuhan ng AL3 upang makagawa ng formal report ng kanilang implementasyon ng retrenchment at temporary closure o permanent closure. Inabisuhan na umano nila ang mga establishmentong ito na magsumite ng reports online sa pamamagitan ng DOLE Establishment Report Systems o ERS ayon kay Regional Director Attorney Evelyn Ramos. Ang report na ito ay mahalaga sa pagdedetermina sa mga manggagawa na talagang naapektuhan ng AL3. Naglaan ang DOLE ng 1 bilyong piso para sa CAMP 3 na nakakapag-accommodate ng nasa 200,000 apektadong manggagawa sa buong bansa. Ang mga kwalipikadong sa nasabing cash aid ay private establishments na nagpapatupad ng PC o TC sa panahon ng AL3 na nagresulta sa pagkatanggal ng kanilang mga trabahador. Hindi naman kwalipikado sa programang ito ang government employees, foreign national excluding persons of concerns o POCs at beneficiaries ng DOLE DOT Camp o DET. Lahat ng 4 na lalawigan sa Region 1 na nasa AL3 tulad ng Pangasinan, La Union at Ilocos Norte noong January 14 to 31 habang ang Dagupan City at Ilocos Sur ay January 16 to 31, 2022. Ang mga kwalipikadong establishmento ay dapat magsumite ng documentary requirements tulad ng TC o PC o retrenchment report na isinumite sa pamamagitan ng ERS at latest payroll nang hindi lalagpas ng November 2021 na may kumpletong listahan ng mga apektadong empleyado. Huling balitang panlokal. Bagamat may pandemya, walang tigil pa rin ang pag-endorso ni Congressman Christopher De Venecia sa mga kakaibang produkto ng 4 distrito. Isa-isa niyang pinupuntahan upang makita ang lugar ng mga maliliit na negosyante sa kanyang distrito na gumagawa ng mga orihinal, kakaiba at artisanal products o yung mga produktong ginagawa sa tradisyonal o sa pamamagitan ng kakayahan ng kamay. Ilan dito ay ang paggawa ng muebles na gawa sa mga lumang gulong ng sasakyan mula sa Barangay Pauma, Nawag, mga gulong ng pang-international na pelikula gaya ng Braveheart sa Barimang Aldan, flavored salt ng Tiblon San Fabian, ice cream na bulalo flavor sa bayan ng Manawag. Kasama din sa mga pinopromote ni Congressman Tof De Venecia ang Calamansi Crinkle sa Calamansian at Lukop Butaw sa San Fabian, Dragon Fruit Vinegar, Fresh Lettuce in a Cup at Garden Home Supplies ng Fortune Dragon Farm sa bayan ng San Jacinto. Kasama din sa mga binisita ni Congressman De Venecia ang paggawaan ng pabango
na may pwesto sa isang mall sa Dagupan. Native handicraft sa Lipit Sur at Pao sa bayan ng Manawag, organic vegetables at inumin sa Liksi, Manawag. Ang paggamit ng social media para maipromote ang mga produkto ng micro, small and medium enterprises ang isa sa naisip na paraan ng kongresista para tulungan silang maipaalam ang kanilang produkto sa kanyang personal na social media accounts sa Instagram at Facebook. Gumawa din si Congressman De Venecia ng website na explorepd4.com upang magabayan ang mga buyers na gustong bumili ng mga nasabing produkto. Bumagsak ang ekonomiya dahil sa pandemya, kaya nag-isip ang kongresista kung paano mapapaangat ang mga maliliit na industriya ng kanyang mga kadistrito. Aksyon Radyo. Police Report. At para naman sa ating police reports, kulong dahil sa kasong paglabag sa umiiral na Comelec gun ban ang isang magsasaka sa bayan ng Pusurubio. Nagresponde ang pulisya sa natanggap na ulat hinggil sa lalaking nakitang may dalawang armas habang naglalakad sa bukid sa barangay Kablong. Dito naabutan nila ang suspect na si Jovencio Mendejar Jr., 39 anyos na residente din sa lugar, na kumpiska sa kanya sa pangangalaga ang kustodiya ang airgun rifle with scope at isang round case na may laman na 42 pirasong kalibre 177 airgun pellets. Inihahanda na ang kasong paglabag sa RA 10591 in relation to Comelec Resolution 10741 laban sa suspect. Patay ang 48 anyos na magsasaka. Sugatan naman ang 4 pang katao sa nangyaring aksidente sa kalsada sa bayan ng Mga Taram. Nangyari ang aksidente sa Romulo Highway sa Barangay Bueno, Mga Taram, kung saan habang binabagtas ng 3 motorsiklo ang lugar, nasalpok ng motorsiklong minamaneho ng di kilalang lalaki. Ang sinusundang motorsiklo na minamaneho naman ni Darwin Campos E. De Leon, residente ng Barangay Barakbak. Dahil dito, nawalan siya ng kontrol sa steering handle na sumalpok sa kasalubong na si Jeric Yadaw, 37 anyos na residente ng Kamiling, Tarlac. Resulta nito, parehong sugatan ng driver at kanilang mga angkas na si Agnes Campos, 41 anyos, isang guro ng Barangay Barakbak, at isa pa na isang 36 anyos at isang nurse. Isinugod ang mga ito sa paggamutan, subalit idiniklarang dead on arrival ng umasikasong doktor. Malaboso naman ang 45 anyos na lalaki matapos mahuli dahil sa pagtutulak ng iligal na droga sa bayan ng Lingayen. Nagsasagawa ng bypass operation ang Lingayen Police laban sa suspect na si Victor Daduya, newly drug personality, residente ng Paniki, Tarlac, na nag-abot ng isang pakete ng suspected shabu sa umaktong poster buyer kapalit ng 2,000 piso. Dahil dito, tuluyang hinuli si Daduya at kinumpiska ang suspected shabu, cellphone, sling bag at bypass money. Sasailalim din ang suspect sa drug test at nakatakda na itong sampahan ng kaso sa paglabag sa Article 2, Section 5 ng RA 9165. 7:28 ang ating oras. Stealth Omicron nakapasok na sa Pilipinas ayon sa DOH. Bakuna sa edad 5 hanggang 15 sisimulan na sa February 4. Ang lahat ng yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng DWCM Action Radyo Balita.
7:30 ang ating oras, mga ka-aksyon. Muling nagbabalik DWCM Aksyon Radyo Balita. Kami pa rin ang inyong pong mga tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Para naman sa ating balitang nasyonal, kinumpirma na kahapon ng Department of Health o DOH na natukoy na nila ang BA.1 at BA.2 sublineages o stealth Omicron sa lahat na ng mga rehiyon sa bansa. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere na pinaka-common ang BA.1 sublineage sa mga balikbayang Pilipino at sa Region 5, habang ang BA.2 sublineage naman ay karaniwang makikita sa mga lokal na kaso sa lahat ng rehiyon. Ngunit kinalma ni Berhere ang publiko sa naturang mga sublineages dahil wala umanong nakikitang malaking pagkakaibang klinikal sa pagitan ng naturang mga sublineages sa orihinal na Omicron variant. Sinabi pa ng opisyal na kinikilala ang BA.1 bilang dominanteng sublineage sa buong mundo, pero dumarami na rin ang natutukoy na kaso sa BA.2 sa iba't ibang bansa. Tinagurian ang naturang sublineage na stealth Omicron dahil sa katangian nito na mas mahirap matukoy kahit gamit ang gold standard na RT-PCR testing. Dahil dito naniniwala ang mga eksperto na maaaring mas mabilis itong kumakalat sa buong mundo na hindi napapansin ng mga health experts. Nakatakdang simulan ng gobyerno ang pagbabakuna laban sa COVID-19 sa mga bata na edad 5 hanggang 11 sa taon na ito o hanggang 11 taong gulang sa buwan ng Pebrero. Ayon kay National Task Force o NTF Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., nakahanda na ang gobyerno sa gagawing bakunahan ng mga bata na pasok sa nasabing age group. Gagamitin ng Pfizer COVID-19 vaccine na may angkop na formula para sa mga nasabing edad. Para sa unang bahagi, isasagawa ito sa isang ospital at isang local government unit site sa bawat syudad sa loob ng National Capital Region. Pagkatapos ng isang linggo ay sa kapalalawigin sa ibang bahagi ng Metro Manila at iba pang mga rehiyon. Base sa datos ng NTF, nasa 7,246,430 na adolescents o yung mga bata na merong edad 12 hanggang 17 ang kumpleto na ang bakuna laban sa COVID-19. Samantala, ibinahagi ni three-term senator na ngayon ay Deputy Speaker Loren Legarda ang kanyang hindi pagsang-ayon sa pag-aangkat ng Department of Agriculture ng 60,000 metric tons na isda mula sa ibang bansa bilang sagot sa supply ng shortage sa bansa. Ayon kay Legarda, ang higit na kailangan gawin ng pamahalaan ay ang pagbibigay ng sapat at dagdag na suporta sa mga lokal na mangingisda at fishing communities, lalo na sa mga naapektuhan ng nagdaang bagyong Odette, upang matulungan sila sa pagbangon. Iginiit ni Legarda na ang importasyon ng isda ay lalo lamang makakapaglugmok sa kalagayan ng ating mga mangingisda na ang pinangbubuhay sa pamilya ay araw-araw nakita lang din sa pangingisda. Saad ng dating senador na tututukan ng pamahalaan ang pagkakaloob ng mga fishing gears at equipments, bangka, pagpapatayo ng mga community fish landing at mga hatchery na makakapagpaunlad sa fishing industry at makakapagpabuti muli sa fish supply ng merkado. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating balitang pang-ibayong dagat, sinimulan na ng Pfizer-BioNTech ang clinical trial ng kanilang bagong COVID-19 vaccine na target ang Omicron variant. Plano ng kumpanya na subukan ito bilang booster shot sa mga bakunado na, habang 3 beses naman na ituturok sa mga hindi pa nababakunahan laban sa COVID-19. Inaasahan na mahigit 1,400 na mga nakatatanda ang makikibahagi sa trial na karamihan ay sa Estados Unidos. Nauna rito, naghayag din ang US company na Moderna na plano nilang simulan ng trial ang kanilang Omicron vaccines sa mga susunod na buwan. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. At para naman sa ating balitang showbiz, sinuspinde na ng Twitter permanently ang account ng social media personality na si Jam Magno. FYI, si Jam ay isang vocal supporter ng Presidente Rodrigo Duterte. Ayon kay Jam, ay naguluhan daw siya nang malaman niyang sinuspinde na ang kanyang Twitter account. Sa FB ay nag-post si Jam ng isang screenshot na nagsasabing account broke the
Twitter rules na naging dahilan ng pagkasuspende ng kanyang account. As of press time ay deleted na ang nasabing FB post. Your account is permanently in read-only mode, which means you can tweet, retweet, or like content. You won't be able to create new accounts. Saad pa sa warning sa kanya ng Twitter. Hindi pa sigurado si Jam kung ang ugat ng suspension ay dahil suportado niya ang presidential candidate na si Bongbong Marcos o dahil hindi niya bet ang isa pang candidate na si Vice President Leni Robredo. Kung matatandaan, nung May nung nakaraang taon ay naban na din si Jam sa video sharing site na TikTok dahil di umano'y multiple violations of community guidelines. Aksyon Radio. Sports News. Ayan kasi, okay lang naman magpahayag ng mga opinion sa mga kandidato. Basta siguraduhin nating tama, 'di ba? Yung mga pinagsasabi natin. Ipaparada ng Pilipinas sa 31st Southeast Asian Games Women's Volleyball Competitions ang matitikas na players mula sa Premier Volleyball League o PVL. Nagpasya ang pamunuan ng Volleyball Association sa bansa na kunin ang mga professional volleyball players para sa Biennial Meet na gaganapin sa Hanoi, Vietnam. Wala mo ng collegiate players ang isasama dahil sa problema sa schedule ng Collegiate League sa SEA Games. Nakatakdang magsimula ang UAAP sa buwan ng Marso na sasaga sa schedule ng SEA Games na idaraos naman sa Mayo. Kaya naman mas minabuti na humugot ang Volleyball Association sa pro players ng PVL. Nakatakdang magpulong ang pamunuan ng PVL kung itutuloy nito ang Open Conference sa Pebrero. Ililipat na lamang ito matapos ang SEA Games sa Mayo. May inisyal na listahan na sa mga posibleng mapasama sa national team, ngunit daraan pa ito sa masusing pag-aaral ng board upang madetermina ang final lineup. Ilan sa mga naglaro sa national pool noong nakaraang taon ay sina Dindin Santiago Manabat at Filipino-American Kaley Mau, kasama sina Majoy Baron, Don Macandili, Kim D, Abby Maranyo, Ria Mineses, Maylin Paat, Del Palumata, MJ Phillips, Jaja Santiago, Tina Chamzon, Iris Tolinada, Dina Wong at Kat Tolentino, Gemma Galanza at Jel Cayuna. 7:38 ang ating oras, mga ka-aksyon. Bago tayo magpaalam, Action Claire, kaway-kaway ho muna tayo sa atin pong mga listeners and viewers. Go ahead. Maraming salamat po sa pagsama po sa amin dito sa ating program. Maraming salamat at good morning po kay Sir Salvo Marcancino, kay Ma'am Mari Lumalanum at kay Ma'am Violi, kay Sir Mel Aguilar. Good morning po, Sir Mel. Good morning din kay Ma'am Engineer Rose Montemayor Passion, kay Ma'am Mabelangan Familiar Janice, at kay Ma'am Zoraida. Ayun, magandang umaga rin, maksyong umaga syempre sa walang papantay na information officer ng Asingan. Syempre ang nagpasikat sa Asingan noon pa man, 'di ba? Syempre si Sir Mel Aguilar. Sabi niya, hindi na ako nagmumumog, kayo na kaagad Hindi ko alam kung matatawa o matatouch ako dito eh. Good morning, Action Correction, Jerry. Ayan nga, Sir Mel, kumusta ka na, ha? Sana okay ka lang, ha? Alam mo na yan. Kay Sir Salva Marcancino, maaksyong umaga rin, dyan sa may San Carlos City, of course. And kay Sir Eric Kawili at kay Sir Ben Gab Jovellanos, Masantos Yakabosan, stay safe always. Action Claire, meron pa ba? Ayan, patingin din natin mga ka-action ang mga nakatutok sa atin sa via airwaves 1161 kHz. Magandang umaga po kay Nanay Cecilia De Vera, mga ka-action dyan sa may Amado Street, mga ka-action. Talagi daw siyang nanonood ay nakikinig via 1161 kHz kay Ma'am Vivian at kay Ma'am Flor ng Aringay, La Union. At kay Ma'am Delia, baka walang load si Ma'am Delia kaya hindi siya comment dito. Sabi niya kahapon wala siyang load eh. Pero baka nakikinig sila sa atin sa airwaves. Ayan. Good morning sa inyo. At syempre, binabati ko na maksyong umaga si Kuya Noel de la Cuadra dyan sa may Landas Mangaldan. Hulaan ko din sana eh. Oo. And then, syempre, kay Ate Jingjing Evangeline Felix dyan sa may Mabini, San Carlos City. Maaksyong umaga ko sa inyo. Ayan. Action, Joyce? Ayan. Ay, magandang umaga po sa lahat, mga ka-action, sa mga tumutok at nakinig sa ating balitaan ngayong araw na ito, mga ka-action. Alright, mga ka-action, inyong natunghayan na napakinggan ng kalipunan ng mga balitang nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM Action Radio Pangasinan.
Nakasama ho natin sa atin pong Master Control, nariyan si Action Nats Hovero. At nakasama rin natin sa ating news department si Action Dog Tibakay. Sa ngalan ho ng amin pong Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer. Kami naman po ang inyong mga naging tagapagbalita, Action Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Laging tatandaan, una sa aksyon, Una sa balita, sama-sama tayo Pilipino.